Pina-umbrella style. Ganun. Kaya po, tuloy-tuloy lang po tayo, mga kaibigan. Mega love shoutout. Thank you for coming. Tuloy-tuloy lang. Pwede ka magbana ng link dyan. Huwag kayong nang mahihiya. At ibaba ang link. Thank you. Mega love shoutout. Libre WH kung sino papasok dyan. Huwag kayong mahihiya. Magbaba ng link dyan. Thank you everyone. Mega love shoutout. Tuloy-tuloy lang po tayo. Magmahala, LoveLaban sa oras ng sakuna. Ayan, may handa. Uy, Sanjay, trabaho na, trabaho. Money. Working. Mega shoutout. So, marapit na po tayo mag-end. Another 5 minutes. I will end my mega shoutout. Hello, Sanjay. Mega shoutout. Money. Yeah, money. We need money. Work. Mega lang shoutout. 5 minutes mo. Magpapaalam na po tayo. Thank you for coming. Maraming salamat po sa pagsuporta, pagsama at suporta. Mega lang shoutout. Thank you for the thumbs up. Thank you. Mega lang shoutout. Maraming salamat. Work. Ayan, another 3 minutes po. Balik trabaho na to tayo. Thank you for coming, guys. Maraming salamat. Mega shoutout. Sanjay. Mega shoutout. Thank you everyone. Maraming salamat po. Another 3 minutes. Magpapaalam na po tayo. Dumi ng ano ko. Kasi may meeting pa ako ng alauna media. Need to prepare. Mega shoutout, guys. Thank you for coming. Maraming salamat po sa pagbisita, pagsuporta. Welcome po. Mega shoutout, guys. Thank you, guys. Yan po. Thank you. Mega love shoutout, everyone. Magtipid-tipid lang po tayo pag may time. Another 2 minutes, guys. 45 ko lang para ano. Kasi na-late ako nang simula, guys. Hindi ko lang tapusin yung 1 hour kasi simula na yung trabaho ko. Mega love shoutout, guys. Thank you for the support. Magpapaalam na po tayo. Maraming salamat po sa pagbisita, pagsama at pagsuporta. Tuloy-tuloy lang po tayo. Magkita-kita ulit tayo bukas 12 to 1 tomorrow. At don't forget to tune in to my channel. Guys, mag-comment din kayo kung ano yung gusto nyong topic nating i-issue. Ano yung issue ng lipunan natin gusto nyong i-discuss. Hayaan nyo ating i-share during our lunch LS. Sige po, guys, magpapaalam na po ako dahil magtatrabaho pa po ako. Mega love shoutout, everyone. Maraming salamat po. Thank you, guys. Bye guys. Ayan, maraming salamat po, guys. See you again tomorrow 12 to 1. Thank you. Paalam, guys.